Namit Jollibee yarn. Makdo. Guys, nagsasanib persa na kami ni Kuya Jason. Ayan na. Babae yung bilhin ko. Babae yung bilhin mo. Babae. Mahal Sino yarn. luto mo? Walang bunutan eh. Di pa. Babae yung lalaki pa. Ayan po, good morning mga kaparing Jason. Good morning Pilipinas, good morning po. To all viewers, to all sponsor, good morning po sa inyong lahat. Sa mga silent viewers, good morning. Yan, brand out dito sa amin. Araw ng Sabado. Nakaligo na ako. At ayun, papunta ako ng Barracks kasi sabi ngayon yung Christmas party. At kahapon di ako nakapunta ron. Di ko alam kung ano yung sistema, kung nagbunutan ba, kung may exchange gift ba. Tingnan na lang natin pagdating doon. At bago ko alis, bilhin muna ako ng pang-ulam nila miss dito para lutuin. Ano ulam niyo ma? Karne? Kaya nyo lutuin? May longganisa dyan. Chicken? Tinola? Yan, bili muna para maluto dyan namin sa gasol. Video mo ako, marunong na ako mag-roast. Marunong na? Dahan-dahan lang, sabi ko gamitin mo yung helmet eh. Kaya nga may helmet eh. Para safe na safe ka. Ayan, punta muna ako dun sa ano, bilihan ng manok. Tapos diretso na akong barracks. Right? Get a mirror. Look at the chest. Dito na ako sa sentro ng Bato. Bakit pasul pa? Yan, dito na ako sa ano, kanila Ate Bidang. Yo. Ate Bidang. Lagaw na kayo ton. Ako na ang may-ari. Ikaw na. Yes. Nagpalit na kayo. Pinag-turn over na sa akin. Hindi ka nangis yan. Parang hitugsok. Ha? Tugsok. Nagaw na sila. Nagkasi ka sa Ano to? mamaya. Punta ko din naman. Bakit magiging-party ka din? Oo. Ba't bawal? Bawal? Hindi ko alam kung ano yung regalo. Hindi ko manisip kung isa regalo. Sino regaluhan ko? Nagbunutan na ba? Hindi pa? Dapat nga yung magbunutan para Oo. tapos kung alam mo yung i-regalo mo. Complies, perno. Sa akin kasi mahirap ibalot ng plywood. Wala yung mood yun. Lalo pag hero. Ano na nakakasakit na ano, blocks. Black sweat eh. Itilo. Andito na ako sa barracks. Dito sa Ate Bidang. Kay Arnel. Kasama yung anak. Wala pala sila kung ano ulit dito na bibili ng ano. Mga lulutuin. Isa kayo ba? Sino kasama? Owen. Ha? Pwede Owen. Ah. Sa ano? Dakape. Dakapi, daso pa. Hindi pa na lulutuin. Dala nila Ate Mayang. Dito ba yan ang kuya? Magkakape. Na di baba. Kape. Oo, sa di pala baba. Ako? Ayun o, nilagay ni Tiro sa baba. Alam mo, sabi natin, bidang sa ako ka. Ito na, kaganapan ng Christmas party.
At si Kuya Noli nandoon. At bigay ko tong pinapaabot ni Kuya. Dagdag mo daw po Kuya. Ay, kayo galing. Kuya Benji. Magkano to? 3.5. Ay, salamat Kuya Benji sa 3.5 na idagdag. So, mayroon na to paglalaanan. Oo. Ay, salamat. Yan nabigay ko na po kay Benji kay Kuya Noli. Thank you po. Thank you. Budget po, salamat kay Kuya Benji. 3,500. Ay, ako na lang, may gagamitin tayo. Tapos yung ano dun, pang bili ng gamot ni Mrs. Sabi niya. Thank you po kay Benji. Dapat talaga pala dinala ko yung kutsilyo. Pero nipir ko na yun. Balik friend. Layo na. Nalingawan ko pa ng agad. Iskin. Dapat yung mga kortinista din ng mga mapatarong. Di, ano na, baby. Ayan, busy na. Oh. May bit-bit ng lutuan. Isang kalan. Ayan. Buti kaya mo, baby. Fried chicken yung babanatan natin. Jangan itu. Dala na to. Yan ako kadalap. Ganito na nagkakanis. Si baby nagkakanis. Tingnan mo raw. Fried chicken. Iyan na naman yun, iyan na. Iyan na naman sinintindi natin, oh. Puro di fried chicken kuya. Oo. Ano lang naman, laing, fried chicken, higado. Yung mga, Basta nagsabi na ako kanang balik na ako. Kan. Nakagagaling. Christmas party sa hapon. Ay, ganun ko. Kami rin kapon. Maklaro naman to. Ay, pang
na ako balik. Baboy yan natin, Jenny. Kuya. Ha? Maling. Ano yung baboy natin, Jenny? Naglupos pa man ito. Pagkatos ko. Kompleto kita. Pagkatos gito. Tapos na. Laktubig ka. Yung luwas sa taba. Para yung masalan para lang ko ano. Sa dito mo sa lang ano yung lalo no pinararo ka na sa channel. Tapos yung mga ko. Pero kung nakulo. Malo sa buga magdaro. Tama. Kung pinaluto na rin sa channel mo na yun. May patas na huwag mo sa nakayan. Ay, sorry na. Nagalibig ko timpla. Kuya, limig timpla ka di. Kita naman no? Oo, Tigla na. Tigla dito sa dito. sige na. Ito ang kalamansi sa Tigla ko da. siyempre yung nakita na di yung timpla. Kaya kung magbakal, pwede makaba. Sabig limong sito sa namin. Sabig limong sito asin. Sabay harin. Kala ko ano. Hindi na yan ginagawa. Pinapigtara. Pastuwa. Mas masarama. Tubig mo na bayad sa iyo. Sabig limong sito asin. Parang Jollibee mo sabi kakin ko. Masarap pa sa Jollibee. Masarap ba? Tapos mag-ibang na ba? Kaya doon na sila. Kaya nga. Pero waluwa na. Natigplada ka naman o kapag asin talaga sa dabo o sa desko. Ito! Nakaroon ba sa gatas? Sa desko pa asin. Hadi ah. Dapat pidaso. Di ba ito? Tama. Sa support sa pinilay. Dapat pidaso.
mo raw, gayahin mo raw ng isa ni Kuya Jason. Hindi mo. Christmas party. Si Kuya, ano? Si Kuya, ano silang yun? Yun. Buddy. Di ka maniwala. Oo, di ka maniwala na. Yun na palang, ano yun? Tawa niya. Oo. Wala ko, joke ko lang. Hindi na pala nagtuloy. Nabay ko sa regalo ni Tito. Pag ako yung Jason. Yung memory, putoson, baga. Correct. Feedback. Feedback. Si Otto na nga yan. Kilala. Oh, Tunog pala. Sanay ka. si Otto lang. Mali po. Hindi. Si ano. Busy? Bali, may kulingo na ma. Hindi balik na sa... Ganyan ba tayo luluto? Yan yan. Dapat nakaganyan. Miss Universe. Sa naman, kuling po, usap na. Kulo natin. Ang pipirituhin yung Hindi naman mga narulang. saging. No. No. Banana. Banana. Oo. Ano kuya? Tapos si papa niya yung magluluto ng igado. Perfect. Walaan ko kuya. Ako naman mamarinate. Ay, ay, ay. Di ba? Ang maswerte mga kabunod nun sa akin. Binagbasan ko man yan. Di pa ka tustos. Ganyan lang marinate ng ano, chicken. Masarap nga pag may orange talaga. Tingnan din ako mag-marin. Orange. Tapos ayan sa tubig baga. Orange mismo ang imamarin. Yes. Tapos ang Kaysa kalamansi. Orange juice. Ayaw mo ng kalamansi. Yun. Mas masarap. Pwede man yung ano. Di ko inubos yun. Ay! sorry. Di ko inubos kuya. Meron pa doon. Daman gad kang pigbutangan. alin. Tadi mo na yan. Daman gad din niya. Daman gad din niya. Ang sawa. Na, daman. Ulaman sa sauce. Daman. Hindi dyan, toyo. Ang dako. Asan na si Nuno? Asan yung... Ay, nag-ano ka nito pero okay. Hindi mo nang naman yan. Tapos patis. Pabukas daw tabit eh. Dati ang mainit ang bahay nila. Saring singitong. Kakaiba nang mag... Saring... Ay, di man niya kayo kilala. Hindi, mayroon akong kakilala nga rin ng dayan yung ano dyan. San Vicente. Ano ba, DJ Zero, tapos kaon mo lang. Yung papa niya, ninong ni Saday. Dati ang kumaan pa ni Karte. Anak na prepare na nga. Naka-marinate na siya. Tapos gagawa ko siya ng sariling ano, Pantakal. breeding mix. Di ba nung nagsaing tayo? Patuyuin mo po Ate Bidang. At si Palawan ay tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pagluluto. Tikman natin. Sarap yan. Banana batan. Ayun mo. Ayun. Wala ma'am. Ay, nasa lasing. Di pwede suka. Hindi. Nagtios kaya sa wala ang asahan. Damit ko na lang. Ikaw. O kuya, tingnan na. Ito oh. Asin mo konti. Sarap niyan. Amo?
Sabi mo kasi konti. Oh, masunod ka. Haluin mo. Tapos tikman mo na inasin. Hindi hahaluin. Mekos yan. Narasin mo. Ay, gilo. Ang mula sa harina. Boko, cornstarch. Muna gamitin ko. Sige. Kapay. Ay, kasi ginaganyan pa. Magulod. Ulod na ako. Mayroon pag may uod. Chef talaga. Uuurin man tayo eh. Kahit ano. Kasama na yan sa... Sala tayo uurin. Pagpatayin. Galing ni Chef. Salit sana kaya. Hindi mo nag-uulog. So, Para saan ito? Ay, salaing. ay, kalabaw mo. Ano ba yan? Salaing to. Magkubog-kubog naman ako sa ano. Dahil bang haraan. Taon magpapatok-papatok. Damarit din yung sa akin. Hindi nga inuod. Kinamay naman. Malinis mo na. Mas masarap nga kakamutan nila. Kinamay naman. Kung may paputok ka mo, dapat sa loob. Di, mauno naman kaya di. Hindi dapat sa loob yan. Takot. Kasi matakot ng sa loob. Namataan mga bata pa. Butog. Si Milo, ta. Kita bilin mo ni Sigin mo. Asan yung ano? Nine! Paminta natin na durog. Palawan, nagluluto. Udah kita ni Babalyo mo. Ibidang? Po. Bala tayong durog. batag. Paminta? Ma'am, kinuha na ba nila? Wala man. Ay, okay. Lagi ko kami na. Ha? Minardo, nagamot. Namagan na guri. Di mo pagtaw, mabiliwan. Da ako kito ni Babalyo, da mo di man ako tatawag ibo sa lalaki. Di ko man itong mabalyuan sa lalaki. Tapos? Pag itong nadisgrasya. Bayo mo yung hini. Kagos na kita. May na. Tignan nga yung video. Di mo pagkarakap ng tabig layang magbuburad. Amo nga ni. Minard, kapogi-pogi. Ay! Garatad-tad. Kapogi! Sorry, kuya. Plastikan mo to. Ay, wow! Dawa na ipag-iungit mo. Ay, masarap. Naman na Dapat guri wala kaya kami. mamo. Dawa na yung sumalit ka na. Sadit! Sadit! Gawin nun. Sadit! Kawan mo ni Kade. Walang ba? Minay. Ayan, nakagawa na ako ng ano, sariling breading mix na kinamay. Ano, prito na? Ang kinakamay ko na pero nagugas naman to. Ay, hindi po. Eme. Ano? Kinakamay na. Yeah, first bite nga. Napili na. Gusto ko nga yung malaki. Susubukan daw ni Palawan. Mas masarap kasi yung kinakamay para maano talaga. Siksik. Ma-absorb talaga. I'm sorry, yarn. Ma-absorb sa kayo Pwede. na ma-absorb. Wait lang nga na. Sabi na siya. But so much. Ito nga nililuto ko ito. Di ko naman niluto sa usap ko. Nag-gisa na lang muna. Kasi yung karibukan. Sari mo siya, Sa Weibo. Sari? Weibo. Rebo man. By, ano, sa buhi. Nga buhi. Silogon? Sarado ang logo. Oh, sarado pa lang ba? Sarado. Because, namit Jollibee yarn. Makdo. Kuya, guys, nagsasanib pwersa na kami ni Kuya Jason. Nag-ugas ako. Tama nagsabi. Maray na ko na unahan. Kami pa siguro, boss. Nga ne. Ay! Lubot na.
Pero din ipito din siya. Kaya na Maganda breeding niya basta nakasubay. Sa iba kaya hindi ko ulit-ulit ka sa ubos niya. Amo na yun pa, baka bukang lato. Ano, higado. At pinainit ko na yung yung mantika. Ito na yung